Mas kabanat-batan drummers? Well, dito kay Himbal, updated ka sa mga gigs nila. Kaya, subscribe na! Tara! Buhay ko at kalikuan, hindi pa kaya, di ba kaya, tulog niluwa, nanay ko, ang iyong nagbabalik ang dali-dali ko sa iyong aking buhay ko buhat ka pa di makalaman ipagpalo kaya ito ilubog sa ingalangin nanay ko nawagan kuya naman wala na iba pa ako hindi ang iyong pagkakali Jesus makakibag lahat yung buhay ko buhay ka naman hindi kaya
Alala mo sa amin yung asawa ng tawag. Salamat, thank you po. Hello mga manay, magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayong lahat? At ngayon araw po ng Martes, ang petsa ay January 26. So, simulan natin ang ating pa-shoutout mga manay. Shoutout kay Sir Hernan Porteo. Shoutout din kay Ma'am Lita Fuliedo. Ganon din kay Ma'am Edelita Galapon, kay Ma'am Pina Selmaro. Yan. Shoutout din kay Sita Asierto. Shoutout din kay Pare Alan Elguera 10. Shoutout din kay Rosa Felipe. Ganon din, shoutout kay Nadia Lostrea. Shoutout din kay Sir Benny Ramirez. Ganon din kay Sir Danny Sarmiento. Shoutout po sa iyo. Shoutout din kay Freddy Oracion. Kay Ma'am Gina De La Cruz. Shoutout po sa iyo. Shoutout din kay Ma'am Arboso Jennifer. Yan. Shoutout din kay Diary Sumbungan. Shoutout din kay Sir Roderick Carion. Shoutout din kay Marie Diwa. Ganon din kay Ma'am C Channel. Shoutout din po siya ma'am. Shoutout din kay Ma'am Norma Gatchalian. Not least. Last but not the least, shoutout kay Ma'am Patricia Dublin. Yan. So, syempre shoutout din po sa lahat po ng ating mga sponsor. Lalo na kay Ma'am Patricia Dublin, kay Ma'am Julie Martinez. Yeah, maraming salamat po sa patuloy yung pagtulong, pagbibigay ng ayuda, ng suporta kay Rian Ma'am Julie Martinez. Siyempre, gusto ko rin i-shout out yung aking better half na si Uday. Shout out din sa iyo, Lalabs. At alam ko meron ka pa isang project na ibibigay sa pamilyang Morales. So, wag niyo rin po palang kakalimutan ulit mga manay, supportan natin ang channel ni Rian. Yan. Rian Morales Official. Patuloy tayong mag-subscribe sa kanya mga manay. Yung mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe na po kayo sa channel ni Rian Morales Official. At siyempre, i-subscribe niyo rin po yung channel ni Uday 2524. Yan.
Ganun din, dapat isubscribe nyo rin channel ni Hilbal. O, sige po, okay. Maraming salamat po sa inyong lahat mga manoy, mga manay. At muli, ito po ang Hilbal channel at ito si Hil. Laging nagsasabi na may patnubayan tayo ng ating pong may kapal, ligtas na bawat isa sa atin at bigyan ng pagpapala sa araw-araw at bigyan ng kalakasan ng ating mga katawan at kaisipan. Maraming salamat po mga manay, mga manay. God bless you all and Diyos mabalos!